ito yung update natin. Sa mga hipon ay 290. 150 ang per kilo. Yes, 150 po sa mga yellowfin tuna per kilo. At yung bangus ni Boss Maeng ay 150 isang piraso, 140. At meron din po siyang 50 pesos. Meron tayong pang budget meal. Ito yun, 50 pesos isang piraso. Budget meal ni Boss Maeng. 50 isa dyan, 50. Shoutout sa iyo, Boss Maeng. Good morning. Sa mga ngili, meron akong pang budget meal na bangus ngayon. Sa halagang 50 pesos. May halagang 50, may bangus ka na. Oh. Ayun oh. May presyo. 260 sa gagaong po. 200. 340 po sa mga tortilyo. So yan po yung price update natin, no? Sariwang tortilyo, asos na masarap sa swam, gagaong na pwedeng kinamatisan o kaya ay paksiw. Dito bossing magkano? 400. 400? So swahe po natin dito ay 400 pesos. Sa mga limasag ng babae 200 per kilo. So yan po yung mga update natin na magagandang latag. Kilo ng mga pusit lumot. Ito lagi ko nakikita na may mga latag dito. Dahil sila po yung nagtitinda talaga dito ng mga pusit lumot sa halagang 300 pesos na mga kilo. Iyan po ay per kilo 280, tapos mga isdang alakaak. Dito tayo magkano kilo? 200 ang per kilo. Magkano dito? 280. Ha? 280. Tag po, no? 250 per kilo. So, pwesto ni Shoutout sa'yo. Mukha nasima mo yan, ha? Mukha nasima. Gumagalaw pa. Huling-huli. Kaya huling-huli na. So, presyo ng kanyang mga yellowfin tuna, 150. No? Ang per kilo. Magkano ito, Nay? O, 180 po sa per kilo na espada. Ay, sa maganda nyo pong kitang. 180 na lang din. 180 po sa per kilo. Sariwa po yan, oh. Yung mga kitang na po yan, oh. Sariwa po. Makikita nyo po na fresh po yung isda na mabibili po sa Malabon. At asuwas po, Nay. 180 rin. 180 rin po ang mga per kilo, no? Tumpukan din po, 100 pesos. So, yan po yung price update. Yan yung mga surahan po natin, no, na nilalatag po dito. So, dito tayo. Din po dito na mga isdang surahan, no? 100 pesos. Ayan, 100 pesos. Shoutout kay Boss Maki. Good morning. Isang mapagpalang umaga po dito po sa ating lahat sa bayan po ng Malabon Fish Market. At tayo po ay mag-update ng kanilang mga latagan. So, update natin yung mga presyo na ating makikita at yung kanilang mga ilalatag at ibinibenta sa mga mamimili. So, dito sa bayan po ng Malabon ay hindi porket mura ay okay na. Kailangan pa rin natin busisiin, suriin ang ating pinamimili para sa ating maiulam sa hapagkainan. So sa mga timbangan po, lagi natin bubusisiin at kikilatisin kung ano ang pinamili ay dapat nyo malaman na kung sakto ba o hindi. So yun po yung aking maipapayo, no? Maging busisi sa pamimili sa bayan ng Malabon Fish Market. So nandiyan na naman po yung mga MCAT. At yung mga MCAT po na nandito ay sila rin po yung nagtitimbang sa mga timbangan na kung sakto ba o hindi. At ginagawa po nila dito kapag hindi po tumugma sa kanilang 1 kilo na dala sa timbangan ay kinukumpiska po nila yan at dinadala sa munisipyo. So marami na rin ang mga reklamo na nangyayari dito sa kanilang mga timbangan. So maging masuri at busisi lang po sa ating pamimili. So dito tayo sa mga latagan ng mga presyo kay Boy Bangus ng kanyang latag ng mga bangus dagupan. Update natin yung mga presyo. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at makapag-update ng kanilang mga latag. Tara, let's go!
So, ito yung update natin. Sa mga hipon ay 290. 150 ang per kilo. Yes, 150 po sa mga yellowfin tuna per kilo. At yung bangus ni Boss Maeng ay 150 isang piraso, 140. At meron din po siyang 50 Ito, pesos. meron tayong pang budget meal. Ito yon, 50 lang isa, 50 pesos isang piraso. Budget meal ni Boss Maeng. 50 isa dyan, 50. Shoutout sa iyo, Boss Maeng. Good morning. Sa mga ngili, meron akong pang budget meal na bangus ngayon. Sa halagang 50 pesos. May alagang 50, may bangus ka na. Oh. Ayun, oh. Malalaki 50 mo, ha? Malalaki. Para sa mga suki lang yan, Bustando. Ayun. Lahat ni, Pangasinan may warranty yan. May warranty. Pag hindi nyo pa nagustuhan, soli nyo po sa kanya. 50 lang isa, may 50. Magaling talaga si Boy Bangus. Opo. Ayan, mga presyo ng kanyang latag. So, salamat. Boss Maeng, thank you, ha? 50 lang yan, 50. Ito, ang ating mga tahong. Ayun, 50 kada tabo ng mga tahong. May tumpukan din po dito, no, ng mga hipon sa halagang 100 pesos. 360 sa kilo. At meron din pong 330. Shout out! So, ayan yung mga price update natin sa mga latag po ng hipon. Shout out sa'yo, Pogi. 110 na per kilo ng mga tilapia ni Boy Tilapia. Shout out sa'yo, good morning, Lodi. Shoutout sa mamimili natin. Ayun, shout out sa mga suki niya na lagi siyang po kayong lahat. dinarayo rito, no? Tilapia po. Yun. Shout out, good morning. Shoutout, good morning, good morning. Shoutout kay Boy Bangus. Shout out sa'yo, Boy Bangus. Maligo ka naman, amoy ka ng putok. Doon tayo kay Boy Putik naman. May putik ngayon eh. Naputik nga ngayon, no? So, ito yung mga mamimili sa bayan ng Malabon. So, update pa tayo sa kanilang mga latagan. El, salamat, ah. Ikot lang muna ako dito. Update pa natin yung mga iba pang latag na mabibili. 170 kilo na mga yellowfin. 200 pesos per kilo ng mga pusit kalawang. May tumpukan ng mga gulay sa halagang 50 pesos ang palaya. So yung mga nakabalot po dyan ay mga 50 pesos at 20 pesos na mabibili sa mga pansahog sa inyong mga lutuing ulam. Saktong-sakto at marami kayong mabibili dito mga isda na pang-ulam sa pamamahay. Shout out at good morning. Kaya pala hindi nagtitinda yung misis mo. May alaga na. Di ba misis mo yan? Misis mo? So shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout sa mga taga Pangasinan. Saan sa Pangasinan? San Carlos. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Shoutout. Good morning, good morning. Shoutout sa Lingan, sa Kurintan. Ayun, shoutout sa mga taga Jensan. Shoutout. So ito yung mga saging. 70 pesos per kilo. Shout out sa iyo, Boy Putik. Maputik na naman ang kalsadahan natin ngayon sa kahabaan ng Estrella, Boy Putik. Shout out. Per kilo ng mga yellowfin tuna ay 170 at meron din po 200 pesos. BCC Boy Putik. Shout out sa iyo. Kano yan? 300. 300 isang piraso. Gulyasan. Isang malaking gulyasan, 300 pesos. So dito sa Malabon Fish Market, nakita nyo po ay passable po yung ating mga motorista at nakakadaan at wala pong tubig. Ayan po. At itong kaba ng Estrella Street ay walang mga vendor sa kabilang side dahil gawa nga ng meron
MCAT na nagpapaalis sa mga nagtitinda sa may gilid. Kaya ang mga mamimili po ay lahat nandirito. Bito, shout out. Ito yung mga magagandang torsilyo ni ate at mga isdang asuhos. Torsilyo at mga isdang gagaong. Te, alamin ko na yung presyo. 260 sa gagaong po. 200. 340 po sa mga torsilyo. So yan po yung price update natin, no? Sariwang torsilyo, asuhos na masarap sa swam, gagaong na pwedeng kinamatisan o kaya ay paksiw. So yan po yung mga price update natin, no? Sa mga latagan po. Salamat po, thank you. At ang tahong po natin ay bumaba. 50 pesos na lang po kada tabo. Ilan nga mababa? Oo. Eh yung talaba, Sandaan pa rin. 100 pesos pa rin po yung mga talaba natin sa Malabon. Kailangan marunong po kasi. Tawas ugatan ako. Eto, magaganda yung mga swahe. May 50 pesos na tumpok na swahe at dito bossing magkano? 400. So, swahe po natin dito ay 400 pesos. Sa mga limasag ng babae, 200 per kilo. So, yan po yung mga update natin na magagandang latag. Ang alimango niya ay saktuhan lang ang laki, oh. So, mura yung alimasag natin. 200. Boss, thank you, salamat. At dito naman tayo, ito pa, at nakakapag-update pa tayo, no? So, binabaybay kasi natin tong kahabaan ng Estrella Street para sa kanilang mga latagan. At yung mga hipon na nakakuler, ang ganda, malalaki, jumbo size. Meron pang binababa sa cooler. Ayan, sa motor. Ito, maganda mga hipon. DJ, magkano per kilo? 200. 290. 290. 290 ang per kilo, no, ng mga hipon. Pusit kalawang. Ito may mga per piraso ng mga latag. May 200 pesos. Meron tumpukan 150. Mga pandaing na bangus. Tapos mga salmon. Perigi, shout out po. Good morning. Magkano ang mga kilo ngayon? 180 po sa mga salmon. Bangos 260. Ayun yung presyo. 260 to 50. Ayun po yung presyo. Eh sa mga tilapia pong buhay, 140 pa rin po yung per kilo. Buhay na tilapia po na inyo pong mabibili. Tilapiang Pampanga. Perigi, salamat po, thank you. Soya ka Good morning. Kamatis. 80 pesos ang kilo. Ito na naman tayo sa mga per kilo ng mga pusit lumot. Ito lagi ko nakikita na may mga latag dito. Dahil sila po yung nagtitinda talaga dito ng mga pusit lumot sa halagang 300 pesos na mga kilo. Ayos na ayos, lagyan na ng palaman to. Sariwang-sariwang mga pusit lumot, 300 pesos per kilo. Mga bitilya sa mga latagan. So huli sa ating mga karagatan, ito mga nakikita natin, yun, alakaak, mga tanigi, salay ginto, mga nilatsay, at mga isdang gagaong. Kapaan ng Diyos. Mahal na mahal tayo. Kailangan tayo ng kanyang salita. Alam ko lang tayo ang dala.
Sa legin 2 po natin ay per kilo, 280. Iyan po ay per kilo 280, tapos mga isdang alakaak. Dito tayo magkano kilo? 200 ang per kilo. Magkano dito? 280. Ha? 280. 200. So sariwang-sariwa po yung mga fresh na isda po dito, no? Ito po yung mga isda nila, chay. Ito tanigi po tayo magkano? 350. Masarap kasi kilo ito eh. Ayan, yan po yung mga in-update natin sa mga latagan po dito ng mga isda sa kanilang mga presyo, no? Kasi gagaong. Gagaang daw po magkano? Gaong, tirin. Ha? 100. 200 din daw po ang presyo. 200. Sariwang-sariwa po yung gagaong. Mura na po sa 200 pesos. Mura na. Hoy! So, yun po yung mga price update natin sa mga sariwang latag po ni Ate Lenlen dito, no? Sa kanya mga latag ng mga isda. Magkano ang kilo, Lodi? 3.20. So, yan po yung presyo, 3.20 sa mga hipon. Ang gaganda, no? Sariwang hipon. So, nandito tayo. 260 sa mga hipon. At yung magaganda natin mga limasag po, no? 250 per kilo. So, pwesto ni Annalyn Bernardo. Shout out po, good morning. 120 at 130 ang mga per kilo ng tilapia ang Batangas. Shout out po, good morning. Shout out sa mga palangga dyan sa Romblon. Shout out. Good morning, good morning. So, nandito sila sa pwesto sa may bandang ibaba, no? Salamat po. At dito naman po yung mga iba pang kilo. Shout out sa'yo. Mukha nasima mo yan, ha? Mukha nasima. Gumagalaw pa. Huling-huli. Kaya huling-huli na. So, presyo ng kanyang mga yellowfin tuna, 150. No? Ang per kilo. 100 pesos sa mga gulyasan. Buhay na tilapiyang Pampanga ay tumatalong-talong pa. 130 sa mga per kilo. Dito naman yung mga hipon natin ay 280 dito sa per kilo. At ito po yung mga asuhos. Tumpukan po yan, oh. Mga isdang tumpukan. Tapos yung mga espada natin at mga isdang kitang. Espada! Magkano ito, Nay? 180 na. O, 180 po sa per kilo na espada. Ay, sa maganda nyo pong kitang. 180 na lang din. 180 po sa per kilo. Sariwa po yan, oh. Yung mga kitang na po yan, oh. Sariwa po. Makikita nyo po na fresh po yung isda na mabibili po sa Malabon. At asuwas po, Nay. 180 rin. 180 rin po ang mga per kilo, no? So, Nay, maraming po salamat sa mga in-update nyo pong presyo. Thank you po. God bless. Ayun na yung mga update natin sa kanilang mga latagan. Nakahuli! Nakahuli na mga yellowfin tuna.
Iyan na mo nga. Buhay pa, buhay, buhay! Buhay pa, buhay! Buhay pa! Bumabalag pa! Pumapalag yung ano, yung yellowfin tuna. Pinuli. Salamat, Boss Makmak. 120 sa mga isdang surahan. Dito tayo kay Ate Potpot. Kay Ate Pat, mga gulyasan. Magkano kilo gulyasan? 100 pesos sa mga kilo ng gulyasan. 110 na per kilo ng mga tilapiyang Batangas. At yung hipon, 300 pesos na mga kilo. Dito tayo sa mga latagan ni Boss Edmond. 130 sa mga per kilo ng mga bangus, pandaing, talakitok. ₱100 sa mga gulyasan. Magkano kilo, bossing? 150 talakitok. So yun yung price update ng mga latag po ng isdang talakitok. Tumpukan po yan ay 100 pesos, no? Yung mga nabahita. At mga alimasag po natin ay 50 pesos. Tumpukan 120 po mga per kilo. Bago labas ang mga Ayan, no? Mga alimasag po natin, no? So dito tayo kay Nanay Ning at 100 pesos sa kilo ng mga gulyasan. Tilapiyang Batangas ay 100 pesos din po ang per kilo. Nanay Ning, magkano po yung ano nyo? Dalagang bukid. Ang dalagang bukid kalapan, 220. 220 po yung per kilo, dalagang bukid. Shout out sa mga taga-Amerika. Ayun, shout out po sa mga taga-Amerika, yung mga silent viewers po natin dyan, shout out po. Good morning po. Salamat po. At dito naman tayo sa mga latagan pa ni Boss Gerald. Ito. 160 lang, kinusan mo, sariwa. Ayan, 160 ang per kilo. Ang tilapia, tumpukan din po, 100 pesos. So, ayan po yung price update. Sa per kilo, 90 ang kilo. 90 pesos per kilo. At mga yellowfin tuna ay 130 per kilo. 150 ang pinakamagandang presyo, no, sa per kilo po dito ng yellowfin tuna. Yun, shout out po sa kamag-anak niya pong muli sa taga-Canada. Si Nanay Ning ay nag-shout out na sa mga taga-Amerika. Ikaw naman sa Canada, shout out sa pamilya mo. Bagsat, 150. Shout out kay Maki. Shout out kay Maki. Mura na po yan. Murang-mura po. Areado lang sila. 150 sa pusit. Bagsat. Tapos tumpukan. Ito ay isda. Ayan. Makakapilang Surahan. namin dyan. So, may mga surahan dito, no, sa mga latagan. So, yan po Pustahin, mga ina-update pustahin. natin sa mga presyuhan. Ayan. Dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out sa iyo, Boss Ed Pompak. Shout out sa iyo, Boss Jeff Baliw. Shout out. Ayan, mga pamprito. Masarap to, oh, mga iniya. Maki putot. Shout out sa iyo, Maki Putot. Ginagawa. Yan yung mga surahan po natin, no, na nilalatag po dito. So, dito tayo kay Boss Brian. Boss Brian, shout out. Good morning. Magkano kilo? 340. 280. So, yan yung mga price update natin sa mga latagan po ng hipon. At mga latag din po dito ng mga isdang surahan, no? 100 pesos. 100 lang per tumpok. Ayan, 100 pesos. Shout out kay Boss Maki. Maglapit sila po mga So- Shout out kay Boss Maki. So, shout out kay Boss Maki. Boss Maki Putot, shout out sa iyo. Uy, wala na, bundalo. Oo nga eh. Uy na yan, eh. So
So, yun na po ang ating pong update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at sa kanilang mga latag na sulit presyo at abot kaya ng ating bulsa. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap po sa ibang bansa at sa mga silent viewers po natin, shout out po sa inyong lahat. At sa mga mamimili po natin na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market, shout out po. At hanggang dito na lang pong muli. At sa mga viewers po natin, no, shout out. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat at God bless po and bye bye.